Sa video na to, we are gonna tackle about some problems involving ellipse. So, bago yung video na to, mahalaga kung napanood nyo na rin po yung previous video ko about the introduction patungkol sa ellipse. So, nandun yung parts ng ellipse and other properties of ellipse and also the equations ng ellipse. But now, we are gonna focus dito sa problem na nagmula sa 1,000 unsolved problems in engineering mathematics. Okay, so in this problem, the lengths of the major and minor axes of an ellipse are 10 meters and 8 meters respectively. Find the distance between the foci. So, bago tayo mag-start with solving this problem, we must recall or dapat alam mo kung ano yung tinutukoy na major and minor axis. So, ang major axis, of course, yung mas mahabang line. So, ito yun. Meron na ako agad major axis. Okay? So, kung ito major, yung mas maikling line, siya naman po yung minor axis. And also, we have this part of the ellipse, which is this one at this one. Ang tawag po natin dyan ay vertices. So, meron tayong vertex 1, meron din tayong vertex 2. So, also, syempre, kung may vertex tayo, may ellipse tayo, ibig sabihin, meron din siyang, itong cross-section na to, tinatawag po natin siyang center. So, mula kay center hanggang dito po kay vertex sa mga vertices natin, so, halimbawa dito, mula center hanggang vertex, tinatawag po natin distance niya as A. Okay? Or representation lang naman yan ng distance. So, kung ito, A to, since symmetrical po ang ellipse, dapat ito, A din siya. Okay? Ibig sabihin, ang major axis mo, equal po siya sa 2A. Ngayon, ito naman pong center hanggang dito sa something na point na to. This will be equal to, or we represent that as B. Okay? So, we represent that as B. Tapos, dito rin sa baba, we represent this as B also. Ibig sabihin, si minor axis ko, B plus B, that will be 2B. Ngayon, sino naman po si foci or si focus? So ang ellipse, meron po siyang dalawang focus, kaya siya tinawag na foci. Either nandito isa, andito isa. At tinatawag po natin siyang F1 and F2 as representation. So, burahin ko lang saglit tong letter C na nandito para hindi kayo malito. But, we know that this is the center. Okay? So, dito, from center hanggang dito kay focus 1, nire-represent po natin yung distance na yan as letter C. Okay, wala lang. Gusto lang natin na ABC yung distance niya. And also, mula center hanggang F2, this is also equal to C. Ngayon, to solve this problem, you must know one property of the ellipse, which is, ang isa sa pinaka-important at unique property ng ellipse is kahit saang point. Halimbawa, meron akong point dito. Kunwari, tawagin natin siyang point P. Kung meron akong point dyan, yung distance niya mula kay F1 at yung distance niya mula kay F2, that will be equal to your major axis. Meaning, halimbawa, ito si D1, andito si D2. So, D1 plus D2 is equal to 2A. Okay? So, pag pinag-add ko siya, that will be equal to 2A. So, yan ay isa sa mga importanteng properties ng ellipse. Ngayon, ganun yung gagawin natin. To solve for this problem, kailangan kumuha tayo ng point. At gawin natin na yung point na kukunin natin is from here. Kasi kahit naman saan pero gusto ko dito para mas ma-solve natin ng mas mabilis. Okay? Tawagin natin itong point na to as point P. Okay? At si point P, meron siyang coordinates na X and Y. Pero we don't need that anymore. We just need this. Okay? Ngayon, alam natin na from this point hanggang kay F1 and also from this point pa din hanggang kay F2, pag pinag-add ko yung distance niyan, D1 plus D2, diba? D1 plus D2, that will be equal to 2A. Ngayon, ano napansin nyo? Si D1 at si D2, equal sila. Tama? Si D1 equal siya kay dito. Si D1 na equal siya kay D2 sa case na to. So, ibig sabihin,
if si D1 ay equal sa D2, D1 plus D2, we will use D1 also. That will be equal to 2A. In short, 2D1 is equal to 2A. In short, pag kinancel ko si 2, kinancel ko si 2, D1 is equal to A. Ibig sabihin, papalitan ko si D1 ng A, papalitan ko rin po si D2 ng A din. Tama? Kasi equal sila eh. Ngayon, anong napansin nyo dito? Dito sa part na to, lagyan natin siya ng color. Yan, violet. Yan. So, pansin nyo, meron kang right triangle. So, kung i-drawing ko tong naka-shade na part, this will look like this. Okay? Yan ay magmumukhang right triangle. At, ang gagawin ko po ay, alam natin, from this one hanggang dito, this is B. Ito yun, hanggang dito. B yun, B. Tapos, mula, ito si foci mo, ito si F2 mo, and ito si center mo, so this will be C. Okay? Representation yan. Ngayon, ito namang hypotenuse mo, that will be A. Anong meron ka ngayon? Meron ka na pong right triangle. So, since meron ka ng right triangle, you can apply Pythagorean Theorem. Ngayon, anong problema, Ate Kim? Bakit mo siya dinidiscuss? Ito kasi yung dahilan po. Ang hinahanap mo is find the distance between the foci. So, kung iisipin mong mabuti, ano yung pinakang hinahanap dyan? Ang hinahanap dyan is, alam natin, from F1 hanggang center, that's C, F2 hanggang center, that's C. So, ibig sabihin, from F1 hanggang F2, that will be equal to 2C. Pinag-add natin yung dalawang C. So, anong kinalaman po ni A at saka ni B? Since malalaman natin yung value ni A, okay, mamaya malalaman natin kung bakit natin malalaman yung value ni A, malalaman din natin yung value ni B. So, malalaman natin yung value ni C kasi Pythagorean Theorem yan. So, ngayon, let's proceed to A and B. Ngayon, alam natin that the major axis, okay, your major axis is equal to 2A, right? And you have this given sa problem na ang major axis mo daw is equal to 10 meters. Okay? So, ibig sabihin, masosolve ko po si A. Okay? Ang gagawin ko lang is I just need to divide 2 on both sides. Cancel, cancel. A will be equal to 10 divided by 2. A is equal to 5. So, ibig sabihin, nalagay ko nito, my A is equal to 5. So, meron din po akong given na minor axis. Ayan, sinabi dyan. Your minor axis is equal to 2B. And you also have a given na 8 meters daw yung minor axis mo. So, lagay natin 8 dito. I just need to divide 2. And 2 here, cancel. So, B will be equal to 4. So, etong B, equal po siya sa 4. Ngayon, since meron kang right triangle, alam mo na nag-aral ka ng mathematics, you can use Pythagorean Theorem. So, how do we use Pythagorean Theorem? That will be B or A squared is equal to B squared plus C squared. Since ang kailangan ko po ay si C, dahil distance nga po ni foci yung hinahanap natin, I just need to transfer this B squared sa kabila. Okay? Which is magmaminus ka ng B squared sa magkabilang side. A squared minus B squared is equal to C squared. Then, ang gagawin ko lang is hahanap ako, or ang gagawin ko lang is kunin ko yung, kunin ko lang yung square root niya. So, para C is equal to square root of A squared minus B squared. So, ganun na yung gagamitin natin. Ito na yung formula na gagamitin natin. So, let's rewrite it here. C is equal to square root of A squared minus B squared. So, C is equal to, your A is 5 squared, your B is 4 squared. So, pag kinalcue mo yan yung calcue nating napakaganda. Square root ng 5 squared minus 4 squared, that will be equal to 3. So, your C is 3. Hindi pa yung final answer dahil ang hinahanap mo is 2C. So, 2C is equal to 2 times 3 and that will be equal to 6. So, your final answer is 6 meters. Okay, letter D siya sa book. Problem 532.
the equation 25x squared plus 16y squared minus 150x plus 128y plus 81 is equal to 0. So, dito po ay meron po tayong tinatawag na general form ng ellipse or general equation ng ellipse, which is that will be ax squared plus cy squared plus dx plus ey plus f is equal to 0. Okay? So, dito po, nire-represent ni A si 25, ni C si 16, ni D si negative 115, ni E si 128, at ni F si 81. There's an easier way para isolve tong problem na to. Actually, kulang yung problem na yan. So, actually, ang hinahanap po dito is hanapin daw natin yung center ng ellipse. So, the easiest way para malaman mo yung H and K, dahil nire-represent po natin yung center ng ellipse as HK, is you just need to identify D and A, tapos E, at saka C. So, ma-identify po natin siya in an easier way, pero wag po muna tayo dun sa easier way. Dun muna tayo sa medyo mahirap na paraan, which is magko-completing the square ka. So, write natin yung formula, write natin yung equation. So, ang gagawin po natin dito is magko-completing the square tayo. First, pagsamasamahin mo muna lahat ng magkaka-variable. For example, si x squared tsaka itong si x magka-variable sila. So, pagsamahin mo sila, 25x squared minus 150x. Tapos, ito namang si y squared, tsaka itong si y, ang pagsamahin mo rin sila. So, plus 16y squared plus 128y. Tapos, 81, ilipat mo na lang po sa kabila. Okay? So, this will be negative 81. Then, i-factor out mo yung mga kasama ni x squared tsaka ni y squared. So, paano po mangyari na yun? You just need to factor out 25. Tapos, matitira sa loob si x squared. Minus, so, divide natin si 150, tsaka si 25, that will be equal to 6. So, meron kang 6 dito, 6x. Plus, itong si 16, factor out natin, matitira si y squared. Plus, divide natin si 128, tsaka si 16. Okay, this will be equal to 8. So, 8y, tapos equal lang siya sa negative 81. Ngayon, ang gagawin mo naman is dito ka na magko-completing the square. Paano po yun? So, ang mangyayari po is si x squared minus 6x, paano ulit mag-completing the square? Etong nasa gitna, yan, si 6, i-divide mo po siya sa 6 divided by 2, pagkatapos isi-square mo siya. So, we know that this will be equal to plus 3 squared. Tama? 6 divided by 2 ay 3. Okay? Plus 16 times y squared plus 8y. Ngayon, dito naman tayo sa part ni 8. Si 8 naman po ang i-divide mo sa 2. Tapos, isi-square. Which is, that will be equal to 4 squared. 8 divided by 2 ay 4. Tapos, in-square natin siya. And this will be equal to negative 81. Ngayon, ang tanong, ano yung ipa-plus mo? Kasi po, since nag-add ka sa kabilang side, dapat sa kabilang side mag-add ka din. So, you just need to add plus itong 25 na finactor out mo, and 25 times yung minultiply mo sa loob, 3 squared. At 3 squared is equal to 9 plus 16, ito ding isang finactor out mo. So, multiply natin itong si 4 squared. So, that will be 16. Okay? So, ang mangyayari po is i-simplify natin siya. Itong part na to, yan. Gagawin na po natin siyang binomial na. Perfect trinomial siya, di gawin na natin siyang binomial. So, paano yun? Magiging x minus 3 squared. Tama? Plus 16 times, ito naman, y plus 4 squared. Equals, ngayon, gagawin lang naman natin dito is, i-type natin siya sa calculus. Negative 81 plus 25 times 9 plus 16 times 16 equals 400. So, lagyan natin dito 400. Ate Kim, ano susunod na gawin? Ganito po kasi yun. Ang standard equation po talaga ng
ng ellipse is actually x minus h squared over a squared plus y minus k squared over b squared is equal to 1. Okay? Or, pwede ring y minus k squared over a squared plus x minus h squared over b squared is equal to 1. So, kailan siya magiging ganito? Ma-figure out po natin mamaya. So, kailangan maging kamukha po siya ng either dito sa dalawang to. So, unang-una po, kailangan po maging 1 tong si 400. So, paano po yung gagawin ko doon? Divide po natin siya sa 400. Yan. 400. Divide natin sa 400. So, syempre, 400 divided by 400, that will be equal to 1. Okay? Ngayon, ang tanong, paano naman to? So, ang mangyayari dyan, 400 divided by 25 equals 16. So, lagay natin dito, si x minus 3 squared, mapapapunta si 16 sa baba. Bakit? Kasi syempre, mas malaki si 400 kay 25. So, dun siya sa baba. Ngayon, ito naman, y plus 4 squared. Ayan, lagyan natin. 400 divided by 16. This will be equal to 25. Okay? Ngayon, Ate Kim, sino yung kamuka niyan? Okay? Ito po kasi yon talaga. Kung sino yung mas malaking value dito sa nasa ilalim na part, si 16, si 25, siya po si a squared. Okay? Doon natin ma-determine. So, since si 25 ay mas malaki kesa kay 16, is greater than 16, siya si a squared. So, si 16 naman po, siya naman po si b squared. So, yun ay additional information lang. However, that's not what we want. Ang kailangan po natin is yung value ni h at ni k, which is, makikita na natin dito, that this is a x minus h squared, tama? So, ang h ko will be 3. Okay? Yan natin. My h is 3. At si y ko naman, minus y minus k squared. Okay? So, ang k ko po ay, since positive 4 to, dapat negative siya. So, dapat negative 4 to. So, my k is equal to negative 4. So, sa choices po, meron po tayong choice na 3, negative 4. So, this is your final answer and this is letter A. For this problem, ang hinahanap naman po natin is yung major axis ng ellipse. So, mayroon ditong equation. Ngayon, ganun ulit yung gagawin natin. Magkakaroon po tayo ng pagko-combine pala ng variable. So, pagsamahin natin lahat ng si x squared tsaka si 2x. Tapos, pagsamahin din natin si 4y squared tsaka si 8y. Negative 8y. Tapos, si 1, ililipat ko po siya sa kabila. So, that will be negative 1. Ilabas natin yung kasama ni y squared, which is si 4. So, ilabas natin si 4. This will be y squared minus 2y na siya. Tama? Equals negative 1. Pagkatapos po nun is magko-completing the square na tayo. So, lagay natin din ito sa parentheses. So, this will be equal to x squared minus 2x. So, ang gagawin ko po ulit, si 2, i-divide ko siya sa 2 and i-square ko siya sa square. So, that will be 2 divided by 2 equal siya sa 1. Okay? So, magpa-plus tayo ng 1 dito, plus 4y squared minus 2y, ang ipa-plus din natin ay 1. Okay? Dito naman, negative 1. Nag-plus po ako ng 1 dito. So, maglagay tayo ng plus 1. Nag-plus naman po ako ng 4 times 1 dito. So, plus 4 times 1. Okay? Ngayon is we just need to make this as a binomial square. So, x minus 1 squared plus 4 times y minus 1 squared equals negative 1 plus 1 is 0. So, 4 na to. Target natin is gawin po siyang standard form. Okay? Standard equation. So, bakit? Kasi po, ang hinahanap po natin ay si major axis. And we know that major axis is equal to 2a. And we also know that the standard equation of an ellipse is x minus h
squared over a squared plus y minus k squared over b squared is equal to 1. So, ibig sabihin, malalaman ko pag naging ganito na yung form ng equation kung sino si A. So, which is, kailangan muna natin gawing 1 itong si 4. So, magdi-divide ako ng 4 dito sa lahat. So, this will be x minus 1 squared over 4 plus y minus 1 squared. Tapos, may 4 over 4, that will be 1. So, 1 yung kasama ni y. And this will be equal to 4 divided by 4. This is equal to 1. Ngayon, alam natin na si a squared, dapat greater siya lagi kay b squared. So, we know that a squared is equal to 4. And since a squared is equal to 4, we just need to get the square root of both sides. That will be, your a will be equal to 2. Okay? So, malalaman na natin ang length ng major axis natin. 2a, major axis. Yan. 2a, so that will be 2. Your a is 2. So, your major axis is equal to 4. Okay? And that is letter C.